Ayan mga kalapatids, welcome back ulit sa Pigyong Vlog TV. So for today's video nga is, ayan, si Checard. So makakajakpat tayo mga kalapatids, no? Dahil nga, ayan, isusop natin ito sa mamahaling bike. Isusop natin itong ibon na to sa mamahaling bike mga kalapatids, no? Ayan, no? So, napakagwapong ibon yan. So yung ibon na pinakaunang kinarera natin sa Shantilop. So ito yung ibon na pinakagwapo, ang unang isinabak natin sa karera kung nagsimula tayong mag-entry. Ayan, ayan o, napakagwapo. So isusok lang natin sa mamahaling bike. Oh my God! Si Kevin na siya yung maglalagay sa karton. Ayan na, bye! Ayan mga kalapatids, bala ito na si Kevin, kinukuha na yung ibon na pinakagwapo sa loop natin mga kalapatids, no, upang dalhin natin sa Pamplona. At ito, kakagising lang ni Kevin, daw wala pang hilamos yan. Diretso na yung biyahe namin papuntang Pamplona, at hindi na rin kayo magbibideo ng dadaanan namin mga kalapatids, no. So ayan, nakaready na rin yung lalagyan namin na karton. Ayan, sinisilip niya pa. Ayan mga kalapatids, no. So kita-kits na nandun sa Pamplona. Ayan, so nilalagay ni Kevin sa karton at diretso na kami doon. So kita-kits na lang mga kalapatids. So a few moments later. ayan mga kalapatids, bali ito na yung bike na sabi ko sa inyo. So akala ko papayag sa swap. Hindi, binili lang natin mga kalapatids. So sa halagang 8K second hand mga kalapatids na. So hindi na rin masama. Akala ko mapapapayag natin dyan sa bike na yan. Sayang. Bitawan na lang natin yung ibon na yung pinakagwapong ibon sa loob mga kalapatids. So sayang nga, no, maganda tong bike na to. Ayan, oh. Yan. So eto na mga kalapatids, so bitawan na lang natin yung pinakagwapong ibon sa loft mga kalapatids. So eto, ayan si Kevin. So ayan. Alright, Kevin, ready mo na yan. Oh my God! Wow! Maigpit kasi yung pakatali ni Kevin, kaya medyo mahirapan siyang bumukas mga kalapatids, no. Ay, kasalanan niya man, hinigpitan niya yung pagbukas. Ayan, magpakahirap siya bumukas niyan mga kalapatids. So ayan. Hindi ba, hirap na hirap siya, no. Bugbog yung ibon. Ayan, ito na. Ayan na mga kalapatids, no. So nagkumahos. Yun, rekta papuntang norte mga kalapatids. So gagi itong ibon na to. So uuuna na ata dun sa norte mga kalapatids, no. Dapat papunta siyang south mga kalapatids, dahil nga norte yung bitaw natin mga kalapatids, no. Ayan, papunta pa dun sa dulo. At ayun, mukhang re-recta na mga kalapatids, no. Pero hindi, pumunta pa rin dun sa puntang norte. Yun, ayun na, nasa may poste na mga kalapatids. O kung nakikita nyo ng camera yun sa may, yun na, so, papuntang norte pa rin mga kalapatids, no. O ayun na, ito na, parekta na kung nakikita nyo sa camera mga kalapatids, no. Ayun na, so, papunta yan dyan mga kalapatids, no, para ay kita-kits na lang doon sa loob mga kalapatids. So tingnan na lang natin kung nandun na yung ibon natin. So ayan mga kalapatids, so ito na yung binitawan natin sa Pamplona. So akala ko makakajakpat tayo mga kalapatids, no. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Akala ko pa makapayag natin siya sa swap ng isang ibon. So di niya alam, Taiwan ang lahi niyan. So yung pinakaunang ibon na isinabak natin sa karera 2017 nung nagsimula tayong mga karera. So yan siya yung ibon na inilaro natin. So kahit paano, kahit malapit lang yung inilipad niya mga kalapatids, no, sa Alin Samar. Siyempre unang ibon natin na isinabak niya na nakauwi. Kaya yan, dyan lang siya mga kalapatids, no. So sayang, kala ko makakajakpat tayo, pero nakuha ko naman mga kalapatids yung bike. Pinili ko na lang mga kalapatids ng 2K. What? 8K
binitawan na lang natin dahil nga hindi pumayag. Ayan o. Kahit siya mapapa-inlove dyan sa sobrang gwapong ibon na yan. Baka maging bakla siya dyan pag pinalagyan siya nito. Mga kalapatids, ayan o. O yan. So punta naman tayo sa taas ng loft dahil nga may naka-viewing na tayo. Ay pinakawalan na pala. So ito. Yung dalawang ibon natin na pang south. Bitaw na natin sila. So sana hindi muna pumuslit dahil maganda yung panahon. Ay, direct rin yung init mga kalapatids no. Tamang tama yung pagbitaw natin sa dalawang ibon. At dito naman meron na tayong paitlog. Naubos na nga yung tawag dyan yung mga laban natin. Naubusan na tayo. Ayan, may itlog na. Yung galing Leyte natin mga kalapatids no. Ayan, kunti na lang yung laman ng loft natin. Dahil nga ubos na. So wala tayong nakapapauwi yung last lap ng tawag dyan nung Arayat Pampanga. Wala tayong pauwi nun mga kalapatids, black checkered. At doon naman sa south hindi na umuwi ng first lap derby, last lap pan race mga kalapatids sa Katbalogan. Hindi na umuwi sa biglang pangayayat nga ng katawan ng mga kalapatids, kaya siguro yun yung sanhi kaya hindi siya nakauwi mga kalapatids no. So ganun, bawi ulit tayo mga kalapatids. So ganun talaga yung karera. So meron maagang nauubos at meron nakakapagpauwi ng final lap mga kalapatids no. So sana sa susunod na season is makapagpauwi na tayo ng final lap mga kalapatids no. So hanggang dito na lang. So huwag niyong kalimutan na mag-like, share, and subscribe. So sayang, jackpot sana tayo sa bike. Bye!